Hi mga ka-productive! Welcome back sa channel. Ngayong video, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang website na ito, Asana. So, isang project management tool na super helpful para sa mga team, freelancers, students, at kahit solo entrepreneurs. So, kung gusto mong maging mas organized, mas productive, at matrack ang progress ng bawat task, well, itong website na ito, ang sagot, Asana. So, kaya siguraduhin panoorin mo hanggang dulo para sa complete beginner guide. So, una nga sa lahat, ano nga ba ang Asana, guys? So, ito ay isang productivity at project management tool na ginagamit para makapagplano, makapag-assign, at mag-monitor ng task at project. So, pwede mo itong gamitin ng mga team o kahit solo user. So, well guys, available naman ito sa web browser, which is asana.com, and then sa mobile app. So, ang main use nito ay task management, project timelines, team collaboration, content planning, school group projects. So, paano nga ba makakagawa ng account dito sa Asana? So, pumunta ka lang sa asana.com, and of course, mag-sign up gamit ang iyong email. So, click mo lang get started at maglagay ng iyong pangalan at email address. So, maaari mo rin itong i-connect sa iyong Gmail account, guys. So, sagutan ng onboarding question, halimbawa, type of work or team size. So, pwede mo rin naman itong skip kung gusto mong mag-explore muna. And then, that's it. May account ka na. So, ito, sinasagutan ko lang ang mga basic questions. Pero it's up to you guys if you want to skip this part. So, paano ka makakagawa ng project dito? So, sa Asana, lahat ng trabaho ay naka-organize sa tinatawag na project. So, sa left sidebar, guys, i-click mo lang ang plus new project. So, pumili ka ng gusto mong template. So, makakagamit ka ng template dyan. Halimbawa, content calendar or event planning. Makakagawa ka rin naman ng blank project. So, pangalanan mo lang ang project mo. For example, school thesis or marketing plan 2025. And then, piliin kung gusto mong list view. So, sa list view ay, it is for simple to-do style. For the board view naman, it's like a drag and drop like Trello. And sa timeline, it is more on Gantt style chart, which is ang featured na ito ay need bayaran or paid feature. And then click create project. So, paano magdadagdag ng task? Sa loob ng project, guys, i-click mo lang ang add task. I-type ang task name, halimbawa, gumawa ng research, i-edit ang video. So, i-click ang task, guys, para maglagay ng description, mag-assign ng tao, mag-set ng due date, magdagdag ng subtask. And that's it, guys. Pwede mo rin namang itag kung anong section niya. So, paano ka makakapag-assign ng task sa iba? So, ito guys, ay kung may team ka, pwede mong i-assign sa kanila ang mga task nyo. So, i-click mo lang ang task. And then sa kanan guys, hanapin mo ang assignee. And piliin ang team member o ilagay ang email. And pwede mo rin silang i-mention sa comments gamit ang @ So, paano ka makakapag-set ng due dates? I-click ang task. Sa kanan guys, i-click ang due date. Then, piliin ang date sa calendar. Pwede ka ring mag-set ng recurring task. Halimbawa, kung every Monday ito. So, here guys, I am just answering this one. What are a few tasks that you have to do for project plan? So, ito, gumagawa na ako ng project plan and lalabas dyan lahat ng tina-type mo guys. So, itong view na ito ay tinatawag natin na list view. And then if you're done guys, tap mo lang yung continue, which is the blue button part. So sa notifications at comment guys, real-time ang communication sa Asana. So pwede kang mag-comment sa bawat task, mag-tag ng tao or ng teammate mo, mag-attach ng files or ng links, and lahat ng involved ay makakakuha ng email notifications. So lahat ng team mo, every time na may task kayo, makakakuha sila ng notifications. Lahat ng nasa team mo. So ito, makakapag-layout ka, board view, calendar view, and the list view. So meron din tayong timeline view. So here are the
examples of the views. So, depende sa style mo kung may iba't ibang view ang Asana. So, sa list view guys, is it a checklist style? Walang board view naman ay drag and drop column. So, for example, to do, doing, and then done. While sa calendar view naman, makikita mo ang buong project timeline. So, here, makakapag-invite ka ng teammate mo to try Asana together. So, type mo lang ang kanilang email address. So, Asana plans and features guys, may free plan tayong tinatawag dito, which is ang free plan ay umaabot ng up to 15 team members. So, makakakuha ka ng list view, board view, calendar view, and then mayroon din tayong task assignment and due dates, and real-time collaboration din guys, kahit free plan lang yan. Well, mayroon din tayong paid plans, which is the premium and business. So, sa feature na ito guys, mayroon silang Gantt chart, may workflow automations, custom fields, milestone, reporting tools, team goals, and portfolios. So, tip lang guys, para sa basic personal use, sapat na naman ang free plan, pero kung business team kayo, worth it naman talaga ang premium. So, sa Asana mobile app guys, kung gusto mong maging productive on the go, makakagamit ka ng Asana mobile app. Napaka-easy nito guys, napaka-friendly nito gamitin. So, makakapag-check ka ng task, makakapag-comment ka kahit mobile app ka lang, makakapag-edit ka rin ng deadlines nyo, and makaka-receive ka rin ng real-time notifications kahit nasa mobile app ka lang. So, here are my tips guys para productive ang Asana mo. So, mag-color code ng task guys by priority. So, makakapag-choose ka naman ng iba't ibang colors dyan guys. Depende sa priority mo. Minsan, pag ito ay urgent, ay color red naman ito. So, makakagamit ka rin dyan ng sections para i-grupo mo ang task mo. Halimbawa, ito ay week 1, week 2, gamit ka lang dyan ng sections guys. So, makakagamit ka rin ng template para hindi ka na paulit-ulit. So, may free template naman ang Asana. And use tags guys to filter faster para mas madali mong mahanap. I-search mo lang ang tags and makikita mo na yan. And then, mas better guys if ang Asana mo, i-connect mo sa Google Calendar, Slack, or Zoom na tinatawag natin na integration tools. So here guys, I am doing a example project plans, and then they will ask you how will the task added to this project. So, nakadepende pa rin yan sa you guys, no? So here, makakapag-message ka rin. So, connect your words to work. So here are my teammates guys that I added using their email address guys. At ayan mga ka-productive, yan ang complete Asana tutorial para sa mga beginners. Sana makatulong ito para mas maging organized at efficient ka sa school, freelancing o negosyo mo. Kung marami kang natutunan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod na tips. Bye!